Ayan guys, dito na tayo sa Tinogtog Falls dito sa Mayuyaw. Ayan, pakyat na tayo dito sa Tinogtog Falls. Grabe, mahunan na naman to. Matapos nga ang mahigit 15 na minutos na paglalakad ay narating na rin natin ang bungad nitong falls. At talaga namang napaka-nature tignan. Ayan, so napaka-raming malalaking bato. Ayan, so sobrang dinagsa ng mga tao dito guys that time. At talaga namang nakakainggit silang tignan. At gusto ko rin sana maligo kaso lang wala akong extra na damit na dala. So bali sightseeing lang talaga yung pinunta ko dito eh. Ayan guys, oh, napaka solid. Talaga namang napakalakas ng current ng tubig pababa galing sa taas ng bundok. Akalain nyo guys, hindi raw nauubusan ng tubig to kahit summer. Siguro. So refreshing. Kaya naman let's see the aerial shot ng Tinogtog Falls. Let's go!